O ang ating bulanglang sa Kapampangan, sinigang sa bayabas sa Tagalog. Bulang lang babi. Ayan po mga kapartners, mainit na tubig. Ilalagay natin ang mga pinaghiwa nating baby back rib. At mamaya, pwede natin isabay yung mga gabi. Ayan. Para mas lalong lumambot. Ayan, hayaan muna natin siya ng kumulo hanggang sa lumambot. Coveran po natin mga kapartners para mas madali siyang kumulo. Yan. Ito po mga kapartners, ano lang po ito. Option nyo. Kung gusto nyo ganyan ang gawin, ganito ang gawin nyo. Yan. Kasi kaya ginagawa ko to para yung mga buto masala natin. Kaya ito. Ito yung option ko. Pwede rin na ilagay mo lahat, tapos lagay mo sa strainer, pag malambot na, tapos doon mo siya pigayin. Pero ako, ito, pag lumambot na yan, tapos diyan ko pipigayin. Para minsanan na lang. Para yung soup natin, wala siyang buto. Yan. Kung wala kayong available na ganito, pwede yung strainer. Ayan po siya. Bali, nagtira tayo ng 6 na piraso para sa pang-toppings natin mamaya. Para sa presentation. Ayan po siya. Di ba? Ayan. Lalagyan na lang natin mamaya niyan. Ay, yun. Natanggal na po yung ano. Hindi ko na kuwan. Tatanggalin natin yung sa gilid. Yan. Yung bula-bula niya. Yung foam. O yung scum. O yung bula. Yan mga kapartners. Pwede na po natin lagay yung ano niyan. Yung bayabas. At lagyan natin ng asin. Ayan, lalagay ko na po yung bayabas. Ayan po. Ayan, lagyan natin ng asin. Tansyahan lang po yung asin, ha. Ayan, huwag mo nang marami para mamaya. Kasi kung gusto mo magsawsawan ng patis, di ba? Konting asin muna lalagay. Para yung alat, hindi siya sumobra sa alat. Yan po. Takpan ulit natin. At hintayin natin ulit. Ng kumulo hanggang sa lumambot ang ating karne. Yan po mga kapartners. Tignan po natin. Yun o. Yan. Yan ang ating. Yan. Pwedeng pigayin ng ganyan. Para mamaya, mas mapipiga natin. Yung sobrang lambot na siya. Diba? Yan. Yan po. Yan po yung option natin. Kasi karamihan sa atin ginagawa natin, nilalagay nating buo, di ba? So yung mga iba kasi gusto nila yung may mga ganyan na kasali, tapos kinakain din, di ba? Pero kasi gusto ko yung walang ganyan, tapos yung mga buto-buto, ayaw ko yung mga buto-buto. Yan, tingnan natin kung medyo malambot na ang ating karne. Para ilagay na natin yung powder. Kung kulang pa sa bayabas, pwede natin lagyan ng powder. Pero kung nasa Pilipinas ka, makabayabas. Oh. Yan. Kung kulang pa yung bayabas natin, pwede natin lagyan ganito. Pero siyempre sa Pinas, unlimited. Dito, ginto. Limited. Limited edition lang pang bayabas. Na-champon lang. Galing pa ng Mexico, Pampanga. Mexico na rin? Oh, Black tayo lang. galing pa ng Mexico. Galing pala sa atin yun eh. May Kenny.
Kulang pa. At lagyan natin ng konting asin pa. Ayan o. Mainit pala. Yun, di ba? Konti pa po. Hindi pa masyado malambot yung ating karne. Mukhang pwede na. Mukhang pwede na. Another 20 minutes. Tapos lagyan natin mga panahog natin. Timer. Hindi ka bumili ng sili. Ate kong sili. Bakit hindi yung pinicture ng sili? Ay, we forgot. Mexico Ayan po. Nakalimutan natin ang ating lara o sili. Galing po ng Mexico, Pampanga. Hindi, galing ng Mexico. Yan po Nakalimutan natin kanina. Okay po mga kapartners. Tingnan po natin ulit. Ito po yung sinasabi kong option na pwede mong gamitin ito. Kung ayaw yung, kung wala kayong ganito, di ba? Yan. Yan ganyan Yan. Pigayin niyo ng pigayin diyan para lumabas yung lasa ng Yan Alin mo na? Yan po Ganyan po yan. Diba? Yan po mga partners. Okay na yan. Tanggalin ko na to. Sakto na. Yan tayong tita. Lagyan natin ng konti. Pero okay na. Lagyan natin ng konti. Lagyan natin ng konti ng powder. Dapat pala dalawang bayabas na Yung mga powder. Kaso walay na yata. Ala, bayabas ka rin Yan pa. Atin pa? Madasi na lito. Bayo lang kaya tare pa. Bayo lang kasi niya sinalita madwala rin Kaya, Yan, tingnan ka rin. bakit sinunod? Yan. Mas masarap. Mas masarap, mas healthy. Pero iyak ako na. Oh, yan na. Yan, mga nakikita niyo yan, mga yan, buto. Buto ng bayabas yan, Yan, Pwede na to. Lagay na natin yung sili. Oh! Sa salakan ko, may kaya naman. Reset. Sus Mariones? Dito konti lang naman Doble obra. Baby Brielle, baby Brielle. I love you.
Ano ba yun eh? Lalo na mula pag titigil. Yan, lagay natin ng sili. Yan. Mas maanghang, mas marami. Masarap. Ay, mas masarap. Mas maanghang. Ay, ano? Mas marami, mas maanghang. Mas Oh, masarap. ganun na rin yun. Mas masarap, mas mahanghang. Hmm. Ano? Mag-build kang kayo. Yan po mga kapartners. Lagay na natin ang ating Ano yung build? gulay. Frog. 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 Lagay po natin ang ating kangkong. Nung frog. Frog, frog, frog. Yan. Then, yan. Yan, kangkong. Seahorse. Seahorse. Tapos takpan, tapos ready, good to go. Octopus, octopus, and then octopus. Then, ipare-parehas mo lang doon. Then, Yan. gamore, minala. Turtle. Octopus, parang may tama. Yan po mga kapartners, mag-plating na tayo. Yan po ang ating bulanglang sa Kapampangan, sinigang sa bayabas sa Tagalog. Bilang ng babi. Yan, bulanglang babi. Pwedeng bangos. O, pwedeng mga isda. Pero mas masarap kasi yung ganyan tsaka bangos. Yan. Bangos. Yung bangos kasi mas gusto ko kaysa sa Makoy. pork.